Tagalog-English Speaking Practice, Lesson number 6. Napaka-importante nito. Napaka-importante nito. Meaning, this is very important or this is urgent. Ang hina mo naman kumain. Ang hina mo naman kumain. You're eating like a bird. Itikom mo yang bibig mo. Itikom mo yang bibig mo. Zip your lip. Pakitingnan mo ang mga bag ko. Pakitingnan mo ang mga bag ko. Please look after my bags. Gawin mo na ngayon. Gawin mo na ngayon. Do it now. Ganoon din ang iniisip ko. Ganon din ang iniisip ko. I was thinking the same. Hindi ka sumasagot sa text ko. Hindi ka sumasagot sa text ko. You don't reply to my text. Iti-text pa lang kita. Iti-text pa lang kita. I was just about to text you. Ano-ano ang mga pagpipilian? Ano-ano ang mga pagpipilian? What are the options? Walang nagsabi sa akin. Walang nagsabi sa akin. Nobody told me. Hintayin mo ako. Hintayin mo ako. Wait for me. Paminsan-minsan. Paminsan-minsan. From time to time or occasionally. Nasa kaliwa mo. Nasa kaliwa mo. It's on your left. Uy, magandang balita yan. Uy, magandang balita yan. That's fantastic news. Saglit lang ako. Saglit lang ako. I won't take that long. Hindi ako makatulog kagabi. Hindi ako makatulog kagabi. I couldn't sleep last night. Itanong mo sa akin mamaya. Itanong mo sa akin mamaya. Ask me later. Ganoon pa rin. Ganon pa rin. Same as always. Nabalitaan mo na ba? Nabalitaan mo na ba? Have you heard the news?
Anong kailangan kong dalhin? Anong kailangan kong dalhin? What do I need to bring with me? Hindi na mahalaga yon. Hindi na mahalaga yon. It doesn't matter anymore. Hindi ko alam kung paano gamitin to. Hindi ko alam kung paano gamitin to. I don't know how to use this. Anong tingin mo rito? Anong tingin mo rito? What do you think of this? Hindi ko maalala. Hindi ko maalala. I can't remember. Gustong-gusto kitang kasama. Gustong-gusto kitang kasama. I love being with you. Kailangan kong pag-isipan yan. Kailangan kong pag-isipan yan. I need to think about it. Ayokong makipagtalo sa'yo. Ayokong makipagtalo sa'yo. I don't want to argue with you. Huwag mong sayangin ang oras mo. Huwag mong sayangin ang oras mo. Don't waste your time. Pa-picture tayo. Pa-picture tayo. Let's take a photo. Huwag mo akong istorbohin. Huwag mo akong istorbohin. Don't disturb me. Dinala mo ba? Dinala mo ba? Did you bring it? Kapag nakita mo yon, magugustuhan mo yon. Kapag nakita mo yon, magugustuhan mo yon. Once you see it, you will love it. Magaling ka bang magtago ng sikreto? Magaling ka bang magtago ng sikreto? Are you good at keeping a secret? Lobat na ang telepono ko. Lobat na ang telepono ko. I've hardly got any battery left on my phone. Or my phone is running out of juice. Nasa dulo na ng dila ko eh. Nasa dulo na ng dila ko eh. It's on the tip of my tongue. Ite-text kita sa WhatsApp. Ite-text kita sa WhatsApp. I'll text you on WhatsApp. Sigurado ka ba dyan? Sigurado ka ba dyan? Are you sure about that?